Pinalalakas sa Bangar, La Union ang loom weaving sa pagbubukas ng Phase 2 Shared Service Facility sa bayan na layong palakasin ang lokal na industriya ng inabel at tradisyonal na panday sa Hilagang Luzon. Dinisenyo ang pasilidad upang mapanatili ang kultura at tradisyon habang pinapadali ang paggawa at nililinang ang kakayahan ng mga manghahabi. Nakikinabang o makikinabang dito ang 9 na lokal na micro, small at medium enterprises at mahigit 629 na aktibong mga habi sa Bangar. Sa tulong ng modernasadong makina at maayos na sistema ng produksyon, inaasahang tataas ang kalidad at dami ng mga produkto ng Abel Bangar at mas mapapalawak ang merkado nito sa bansa at sa ibang bansa. Kasabay ng pagbubukas ng pasilidad ay ang formal na pagkilala sa Abel Bangar bilang kolektibong tatak na rehistrado na sa Intellectual Property Office ng Pilipinas. Tinitiyak nito ang orihinalidad ng mga produkto at pinalalakas ang pagkakakilanlan ng lokal na industriya ng paghahabi. Ayon sa Department of Trade and Industry, La Union, patuloy nilang susuportahan ng LGU at mga katuwang na ahensya sa pagpapalago ng industriya kabilang ang pagpapaunlad ng kasanayan, inobasyon sa produkto at pagpapalawak ng merkado. IFM News. IFM News. IFM News.